Hi, hello mga best, mga friends! Welcome back to Lutong Sari-Sari TV. Isa na naman pong new recipe ang nais ko pong ibahagi sa inyo at ito ay tatawagin nating beef brisket stew with Chu Hou sauce and white radish or Daikon. Maraming salamat po sa pagbisita at pagdalaw sa Lutong Sari-Sari TV. I-start na po tayo! Ang first step na gagawin po natin is i-blanch ang ating beef brisket in 3 minutes. Dapat kulong-kulo po yung water po natin. After po nating mailagay ang ating beef meat, i-stir po natin para pantay-pantay po silang ma-blanch. Ang stewed beef brisket in Chu Hou and white radish ay napaka-popular dish sa mga Chinese family cooking. It also suits to serve in whatever seasons or any occasions. Ang Chu Hou paste po ay nabibili sa mga grocery stores or sa Asian store. Ito po ay mainly made sa soybeans, minced garlic, ginger, sesame seeds, at marami pa pong other spices. Ito po yung pinaka main soul at nagpapasarap sa stewed beef brisket na atin pong lulutuin for today. After po ng 3 minutes na ma-blanch ang beef, hugasan po natin siya at i-drain and set aside. And then, mga best, mga friends, start na po natin i-prepare ang ating star anise. Hugasan po natin ito and mag-slice na rin po tayo ng ginger. And i-prepare na po natin yung Chu Hou paste. Mag-reheat po tayo ng 2 tablespoon of cooking oil. Ilagay na po natin ang ating slices of ginger and stir well until aromatic or until fragrance. Maglagay na rin po tayo ng 2 tablespoon of Chu Hou paste para maigisa po siya kasama ng ginger. Sunod na po natin ilagay ang ating beef brisket na blanch kanina and then stir well to well combined. Gumamit po ako ng 4 cups of water, 2 rack of sugar, and star anise. And then nag-slice din po ako ng isang white radish or daikon. This time po, ihulog na po natin ang ating rock sugar followed by the star anise. Then, ilagay na po natin ang ating radish or daikon.
Ibuhos na rin po natin ang ating 4 cups of water. Dapat po kulong-kulo po yung ating beef bago po natin siya takpan, and then gamit po tayo ng low medium fire. And guys, pakuluan po natin siya ng 1.5 hours or 2 hours. Gamit po tayo ng chopstick to check kung soft enough na yung ating beef at saka yung radish. Ayan, luto na ang ating beef at saka radish. Pero marami pa po siyang sabaw, so bawasan po natin siya hanggang sa maging sticky po siya and yummy. Naka-ready na po ang ating seasonings. Pag medyo kokonti na po yung ating sabaw, ilagay na po natin ang ating seasonings. Haluin po nating mabuti, and then takpan po natin siya at gamitin pa rin natin yung low-medium heat. Adding a small piece of rock sugar will help to soften beef brisket, resulting in a tenderer texture. Ayan guys, pwede na siyang ihain at gabi na rin ang kapaligiran. And ito na mga guys, mga friends, luto na ang ating beef brisket with Chu Hou paste and radish. I-garnish na po natin ang ating green onion or spring onion. And then serve it hot with steamed rice or fried rice or noodle soup. Nasa sa inyo po kung ano po yung best taste nyo na ipapartner sa dish na to. This recipe or this dish is so yummy, delicious, and very tasteful. Sa lahat po ng mga sumusuporta at nagwa-watch ng aking cooking YouTube channel, maraming salamat po sa inyong pagdalaw, pagbisita, at kung nag-enjoy po kayo, don't forget to click the subscribe button and tap the notification bell para mas updated po kayo sa mga cooking videos na akin pong ina-upload sa Lutong Sari-Sari TV. Stay healthy to stay wealthy. Ingat po tayo and God bless.